Okay. Ang i-discuss naman natin ngayon ay ang map function ni Dataweave. Ano nga ba yung map function? So, si Dataweave, ginagamit yung map function para mag-iterate ng mga items sa loob ng isang array and mag-generate ng panibagong array as an output. Okay? So, sa example natin na ito, we will use itong variable na r na nagko-contain ng 5 strings. So, 1, 2, 3, 4, 5 strings. And if you can see here, kapag tinawag natin tong r na variable, makikita natin siya dito sa right hand side or sa preview as an output. Okay. Since itong map function ay ginagamit para mag-iterate ng mga items sa loob ng array, pwede natin siyang gamitin dito sa specific demo natin. Okay. Una, you can use this map. So array, variable array, then map, and itong dollar sign. So sa Java, ang katumbas nito, or sa other programming language, ang katumbas nito ay this, okay, or yung current item na ina-iterate sa loob ng array. Okay. Right. Sa example natin, pwede natin gawin na itong 1, dagdagan natin siya ng katumbas na number niya sa tabi. So, paano natin magagawa yun? Pwede natin gamitin itong plus functionality. Okay. Basically, ang ginawa ko lang is nagdagdag lang ako ng space. Kung nakikita nyo dito, nagkaroon siya ng space sa dulo. And pwede natin siyang lagyan ng equal or something like that. And since gusto nating i-display yung katumbas niyang number, mag-a-add ulit tayo dito sa dulo, and pwede natin gamitin yung index. Okay? So yung index, para matawag natin yung current index, we will use double dollar signs. Pero since hindi sila nagma-match, kasi di ba yung index natin nag-start as 0, pwede natin gawin is mag-add tayo ng isa, magdagdag tayo ng isa dito sa index natin, kagaya nito. Okay? Para match na sila. Alright. Ganyan lang kasimple gumamit ng map function. Parang ina-iterate niya isa-isa itong nandito sa loob ng array mo. Okay, so let's simulate this. Sa unang iteration, itong this is your 1. Okay, and nag-add tayo ng equals and yung index plus 1. Kaya ito yung part na yun. Pag hindi tayo nag-add ng plus 1, yung current index natin, it will be 0. Kaya need natin siya dagdagan ng 1. Okay? So, that will be your for your first iteration. And sa next iteration naman, since tapos na tayo dito, this map functionality will move on to the next record, which is yung 2. So, ito na yun. At ang value nito is 2. And yung current value na index is 1. And magdadagdag tayo ng 1. Okay. And so on and so forth. So, itong map function na to, na tinitrigger niya itong logic na nasa loob, depende sa dami ng records na meron ka
sa array mo or sa array na ina-iterate mo. Kung 5 ito, 5 beses niya rin iti-trigger itong nandito sa loob na function mo. And yung output will be the new array. So, kapag ginamit mo tong transformation logic na ito, ang magiging output nitong transform message mo will be this one. Okay? So, ganyan gamitan yung map function ni Dataweave. Alright. Ngayon, ang i-discuss naman natin is yung MapObject na function ni Dataweave. Si MapObject, ginagamit siya para mag-iterate sa isang object na tumitingin sa key value or index ng object na yun. Okay? Sa example natin, meron tayong object variable na nagko-contain ng isang object na merong mga fields na amount and taxes. Ang mga fields na ito, may value sila na number. So, 10 para sa amount and 4 sa taxes. Gamitin natin si MapObject para i-manipulate yung values at gawing decimal. Lagyan ng 2 decimal places itong mga values natin. Okay. So, tatawagin lang natin itong MapObject function. And sundin lamang ang ganitong format. Itong MapObject function na ito is tumatanggap ng 3 parameters. So, yung unang parameter is yung value. Pangalawa is yung key. And yung pangatlo is yung index. Pero sa example natin, yung value and key lang yung gagamitan natin. Okay. Currently, wala tong laman kasi wala pa tayong nilalagay na any logic dito sa loob ng MapObject function natin. Okay. So, paano ito lagyan ng laman? Pwede natin gawin is gawin natin tawagin natin yung key and yung value. Okay, so yung key, ganito tawagin yung key, and then yung value. Okay, basically walang transformation na nangyayari kasi kung ano yung example natin, kung ano yung input natin na object, ganun din siya as an output. And paano natin gagawin or lalagyan ng 2 decimal places yung value? So, titingin tayo dito sa value. Okay? And ang unang natin pwedeng gawin is i-convert siya into string. And mag-add tayo ng format. Ang format na pwede natin gawin is ganito. 0 and yung dot and then yung 2 decimal places. Okay? Yung example natin or yung output natin nagkaroon ng 2 decimal places. Pero hindi natin gusto na gawing string siya. Okay? Pwede natin gawin is i-transform ulit natin siya into a number. So, maglalagay lang tayo ng as number sa dulo. Kaya, ayan. So, na-convert na siya back into a number. Okay? And then, hindi lang naman yung value yung pwede nating i-manipulate. Pwede din nating i-manipulate yung key using this MapObject. For example, lagyan natin si key ng underscore total. So, for each key na nasa object, lalagyan natin ng underscore total sa pamamagitan nito. Itong plus sign is basically to concatenate
or concatenate yung string, yung total string dito sa ating key. Okay? Kaya ang output natin ngayon is ganito na. Okay? So yung simulation nito ng MapObject is yung una, titingin siya dito sa first key value pair natin sa loob ng object and gagawin itong function na ito. Okay? So ang gagawin muna is yung function natin is yung key and then magdadagdag or magka-concatenate ng total sa dulo. Kaya dito sa first record na to, itong key na ito, ang value niya ngayon or ang laman niya is itong amount. Then nagdagdag tayo ng underscore total, kaya naging ganito siya. Okay? And then sa value naman, kinonvert natin siya into a string and naglagay ng 2 decimal places and kinonvert natin pabalik ng number, kaya yung 10 is naging ganito. Okay? So after niyang ma-process yung first key value pair sa loob ng object, magpo-proceed na siya sa next key value pair, which is itong set access. Okay? So same process lang or same logic. Yung key, dadagdagan niya ng total, and then yung value, it will add yung 2 decimal places and convert it back into a number. Alright, so ito yung basic example on how to use a map object in Dataweave. Pero as marami pang ways or mas marami pang complex logic na pwede nyo gawin using this map object function. Okay, so that's it. If you like this video or tutorial, hit the thumbs up button and subscribe to my channel. Or if kapag meron kayong gustong ipa-demo or any tutorial na naisip nyo na gusto nyo gawa ng video, then just comment down below. So yan guys, thank you everyone.